good afternoon, good evening, kung saan man sila kayo ng mundo naroroon. Welcome back to my channel! And today is Friday at syempre rest day ng inyong lingkod. So for today's vlog, just keep on watching! Yan nga guys, nandito tayo sa aking kusina. Kaya yan, welcome ko kayo sa kusina ko. Friday ngayon, magluluto tayo at mag-prepare tayo ng dinaing na isda na galunggong na binili ko sa Sarawat Supermarket nung nakaraang araw. Kaya yan ang gagawin natin, dadaingin natin siya at ipapakita ko sa inyo kung paano ako magdaing ng isda dito sa Saudi Arabia. Kaya yan guys, samahan nyo ako ngayong araw ng Friday sa pagdadaing ng isda. At yan nga guys, ang ating mga ingredients, ang black pepper, iodized salt, dato puti, at syempre ang galunggong na binili ko sa Sarawat. At gagamit din tayo ng chopping board at syempre ng kitchen knife. At syempre mawawala ba naman ang magic sarap na nagpapasarap sa ating mga lutuin. Kaya naman magic sarap, 'di ba? Abot na abot ka rin dito sa Saudi Arabia. Kaya magic sarap, baka naman. Ayan guys, sa mga gustong maging malinamnam ang inyong lutuin sa araw-araw, ayan, gumamit tayo ng magic sarap. Yan ang aking secret recipe. Ayan, nalaman nyo na ang secret recipe ni Brigittes Vlog. Kung bakit sumasarap ang ating mga lutuin dito sa Saudi Arabia, ay dahil yan sa magic sarap. At yan guys, kailangan din nga pala natin ng bawang at saka ng sibuyas para mas lalong sumarap ang ating dinaing na galunggong. Kaya yan, huwag kalimutan ang bawang at saka ang sibuyas. Gayatin lang natin yan ng maliliit.
tapos na tayo magdaing ng isda, ano? Ganyan tayo magdaing ng isda dito sa Saudi Arabia, di ba? Napaka-easy at napakadali lang. Ayan nga, ganyan ang ginagawa po natin sa aking isdang nabibili dyan sa Sarawat Supermarket. Yung hasa-hasa dito ang tawag dyan sa atin. Parang galunggong din yata yan dyan sa Pilipinas. Kaya yan ang ginagawa ko. Dinadaing ko siya, binababad ko sa suka, bawang, sibuyas at kung ano-ano pa mga ingredients. At syempre, hindi mawawala ang secret na pampalasa ni Brigittes Vlog, ang magic sarap. Kaya magic sarap, baka naman, di ba? Lagi yang kasama sa aking pagluluto, ang magic sarap. Kaya para sumarap ang inyong lutuin, ay syempre wag niyong kalimutang bumili at lagyan ng magic sarap ang inyong mga recipe. Kaya magic sarap, maraming salamat. So yan guys, dito ko na lang tinatapos ang ating vlog for today at sana ay nag-enjoy kayo at natuto rin kayo at sana ay magawa na rin kayo ng dinaing na isda, ano? Yung mga kaibigan at mga kapatid ko dito sa Saudi Arabia, sige na, bili na kayo ng isda sa Sarawat Supermarket at daingin nyo na yan. Guys, that's it for today's vlog and don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Brigittes Vlog, and click the bell button so you will be notified on my next video. Thank you for watching. Masalama. Bye. God bless everyone.